nag-aagi. Good morning mga kasenyor. Dari kami at manakadya, kaupon ko si Mrs. Nag-kuhan kami at ng panulaon kami at tangkong para amon apan-apanon. Kaya manami ang tangkong pag apan-apan mo, pag tris ka pa, bag umupitas, agubrahan mo nga apan-apan, manami ang anang sabor. Iba mga kadya, ginagamit namon sa amon nga baboy. So, isa, nagagarab kami diri para pagkaon namon sa baboy. Na ay bago lang yun itong herbisan na so pag galing naman na palinisan yun tungod nga kakatigan may katama but ulihi amon mo dyan nga palinisan para nga tamlay man naman itbago para sa bagong tanom dalag ko ang tangkong so amon guys na so iba dun pagkakal sa natbuo diri habang ko sunod lang kamo dyan pag bumuo lang kamo dyan kaya hindi man namon yung masarangan kaon. So libre yun dyan. Sugod na kamo dyan. Siyan ko. Kaya laban din mga pamilya namon ni Mrs. So guys, sana nagustuhan ninyo ang aming ginagawa dito ni Mrs. sa aming farm. Subaybayan ninyo, likes ninyo, i-subscribe ninyo kung ano ang mga ginaobra namon dito sa aming farm. Mga kasenyor ko, hindi kita padayon gyapon ang aton nga mga ginobra kung kaya pa naton para nga makabulig pa kita sa aton nga mga kapuhan sa aton nga mga unga. So, salamat guys. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye and good morning. So, tara, sabahan ninyo ako. Manulaon kita itangkong para yung ulam natin mamaya. Within 2 minutes, dami na ang tangkong namin nakuha. Ito na So guys, kita nyo? So yun nga, pag may mga tanim ka, may anihin ka. So paulit-ulit ko nga yung sinasabi ko noon para sa aking mga vlog. Na pag ikaw ay masipag sa bukid, walang gutom na mangyayari. Yun palagi kong sinasalita yan. Kahit kangkong lang, kangkong. Mahal to sa palengke. Ang isang ganyan lang, 10 piso. Within 10 minutes, save ka ng mga 30 pesos. Kaya ito mga 30 pesos na to pag ibenta mo sa palengke. Itong hawak ko to. So yun. Masarap pa to kainin kasi fresh na fresh ang kangkong. So pag uwi namin doon sa bahay, ipaluto ko to, kainin namin kamag-anak ng aking pamilya. I mean, yung mga apo ko, mga anak ko, kasi nagbakasyon sila. So mag-banding-banding kami mamaya kasama tong tangkong sa aming pagkain. Lutuin natin adobo to mamaya. Gisahon niya tadi. Sarap to pag inadobo mo. Gisahon lang. Hindi mo pag ginapanamit di. Di pag adobo, gisahon lang sana. So kung sino yung walang tanim na kangkong, magpunta lang dito sa akin. Ituro ko lang sila dito para sila lang magkuha.
Pag gusto niyo kumain, sino yung gusto magkain ng kangkong, marami dito. Kahit sako yung lagyan niya, punuin niya ng kangkong dito. Yan, kaso lang may may mga kunti lang damo, hindi ko pa nalinisan. Oh guys, may dala kaming sako ha. Punuin namin to. Para ang iba, bigay namin sa aming alagang baboy. Yan. Supplement. Ito ng aming baboy. Kasi maganda pag pinakain mo ng kangkong ang baboy, parang ga-expand yung katawan niya. Dagdag sa pagkain ng feeds. Yan. Mahal ang feeds. Kasi mahal man ang feeds. So, ang kangkong, para maano yung kanyang katawan pag pinakain mo ng kangkong, pagdagdag yan sa pagkain na feeds, i-expand yung katawan ng baboy pag pinakain mo ng kangkong. Halimbawa nagutom sila, pwede i-supplement ito. Sa halip na feeds yung gamitin mo, ito na lang. Kasi mahal-mahal ang kangkong. Ang feeds. Yan po guys, maganda ang truck. Guys, uwi na kami. Puno na yung aming sako. Yan. Kakainin na kami mamaya. So ito na, pag sa bukid ka, ito ang mga ginagawa. Pag may hinarvest ka sa sa farm mo, ganyan. Minsan ang pagdala ng sako. Nakapatong sa ulo. Yan. Ito na sa nagsiba. Ito guys, yung sinasabi ko nyo na yung iba na kangkong, ibigay ko sa pagkain ko sa baboy. Yan. Yan. Yung itong pa-orokon ko dyan, porokon. Para mga paramihin ko ito. Yan. Ganda. Guys.